Hello guys, welcome pala sa aking channel, Kiko Mekaniko. So, siya nga pala guys, kung bago po pala kayo sa aking channel, sana po pakisubscribe niyo yung aking channel, Kiko Mekaniko. At pakipindot nyo na rin po guys yung notification bell na all para lagi po kayong updated at nanonotify pag may bago po ako na videos na upload guys tungkol sa paggagawa ng iba't ibang trouble ng iba't ibang klase ng sakyan. So ngayon guys, papatuloy ko na po itong pag-share ko naman itong latest update dito sa ginagawa ko na Chevrolet Aveo. So ang nilaki na po nito guys, parang paresan po ng Chevrolet Optra. Ayan. So kung mapansin niyo po ngayon guys, umaandar itong makina. Ayan, Chevrolet Aveo. Ayan. So ito po guys yung kung makita nyo lang po sa ng video nito guys, ang isip po nito normal cranking siya guys pero ayaw mandar. So ito po yung issue nito guys. So tulad nga po ng sinabi ko dati, chinek ko sa scanner, hindi siya ma-scan guys. So chinek ko ng mano-mano, nakita ko po yung mga linya guys ng crankshaft sensor, ng coil at ng fuel pump, okay naman lahat guys. Tapos nung sinubukan ko na paridonduhin at nakatanggal yung linya ng supply ng fuel pump, minsan may lumalabas na gasolina pero mahina at minsan wala. So yun po nakita ang problema guys. Yun na nga po, tinanggal ko yung fuel pump nito at nung sinek ko sa labas guys yung fuel pump, ganoon din, minsan pagka sinuplayan ko ng guys ng kuryente yung pump habang may gasolina sa isang plastic na may gasolina, pagka sinuplayan ko na po ng kuryente guys, minsan may lalabas na gasolina, minsan mahina. So doon ko po guys sinatulan na magpalit ng fuel pump. So tulad po naman naman ito guys, actually ang fuel pump nito kailangan assembly. Pero kung medyo nagtitipid po guys yung may-ari, pwede naman po guys palitan ng fuel pump lang. So make sure lang guys na hindi magtatagas dun sa pinaka-hose ng suction ng gasolina para magandang hatak ng sakyan guys. So pag may leak kasi guys, sigurado hihina yung hatak. So yun guys, ito po yung luma na fuel pump. Yan, pakita ko lang po sa inyo guys, ito po yung luma na fuel pump. Alam niyo po guys, ang kinabit ko ng fuel pump pang Hyundai na Elantra yung kinabit ko na fuel pump nito guys. So kinonvert ko na lang kasi medyo may kamahalan guys yung fuel pump assembly nito. So kinabitan ko po sa guys ng fuel pump na pang Hyundai Elantra. So kung mapansin naman nyo po guys ngayon, okay na ang andar. Yan. So at least guys, na-share ko po sa inyo yung diskarte if ever na medyo low budget o medyo nagtitipid. So pwede naman po guys na palitan ng fuel pump na iba as long na maayos po yung pagkakabit guys. So yan, Chevrolet Aveo 2013 model. So susubukan ko po guys na i-turn off yung engine tapos i-start ko ulit para makita nyo po guys. Yan, i-turn off po yung engine. Yan, i-start ko ulit na panibago. Yun, one click guys.
One click, isa pa. Oh, yan guys. So far, one click naman pag pinastart siya ngayon guys. Yun. Kaya matutuwa na po ang may-ari nito guys. Maandar na kanyang sakyan. Actually guys, sabi po ng may-ari nito, marami na pong pinanggalingan na workshop ito guys. Hindi po na paandar. So, din na po sa akin dito, medyo natumbok ko lang po yung pinakasira guys. Pero sa ngayon guys, hanggang ngayon, sinusubukan kong i-scan guys. Hindi pa may scan. Ayaw mag-connect yung scanner ko guys sa ECU nitong sakyan na ito. So tingin ko may problema pa sa ano nito guys, may problema sa linya sa connection para makapasok ang scanner sa ECU. So kung papacheck po ng may-ari niyan guys, i-check ko rin yan. Pero sa ngayon, yung pinaka main concern guys na normal cranking, no start, okay na po guys. Umaandar po itong sakyan, napaandar ko na. So dati ayaw po yung mandar ito. So yan, okay naman kanya yung temperature, wala namang overheating. Para man-check engine guys. So Chevrolet Optra, Aveo 2013 model, normal cranking, no start. So napa-under ka na po guys. Ang issue yun, nag-malfunction na po yung kanyang yun, nag-automatic naman yung fan. Yan. So ang issue guys, nag-malfunction lang po yung fuel pump. Kasira na yung fuel pump. So yan, itong mga hose nya hindi na maganda. Palitan na yung mga hose guys, parang buntis na. Pagka ganyan guys ang hose ng inyong mga sakyan o ng inyong mga makina, recommended na po yan guys for replacement. So delikado na po sumabog yan. Yan, parang buntis na. Ayan. So medyo may nagatik lang yung under guys, may nagatik lang. Sigurado ako valve lifter yan yung problema yan. So kung gusto kong maayos yan may-ari, papalitan ko ng valve lifter yan guys, sigurado mawawala po yung nagatik lang. So yun guys, once again po, maraming salamat po guys sa mga subscribe ng aking channel. At shout out po sa inyo lahat. Sa mga hindi po guys na pag-subscribe ng aking channel, sana po pag-subscribe ng aking channel, Kiko Mekaniko, at pag-pindot nyo po guys yung notification bell ako para lagi po kayong updated sa mga videos na upload ko tungkol sa paggagawa ng iba't ibang trouble, iba't ibang klase ng sakyan guys. So guys, hanggang dito lang po ng video, at abangan nyo lang po guys yung mga susunod ko pa na i-upload na mga videos tungkol sa paggawa ng iba't ibang trouble, ng iba't ibang klase ng sakyan. So malaking bagay po ito guys para sa mga kaibigan po tayo mekaniko, sa mga kaaro ng automotive, sa mga car owners. So maraming salamat po guys. God bless.